Bicol. Ay, palaban ng mga bata? Oo, super palaban, and although very traditional pa din, we make use of lata. We also make use of tambourine na gawa sa mga takip ng soft drinks na pinipi. Okay. Tapos ginaganon sila, tapos ang Pasko ay sumapit-pit-pit. Tayo ay mangagsiaw. Wit. May echo. Usually basic song yan. Kapag hindi, binigyan mo na. Pag binigyan mo, thank you ang babait ninyo. Kapag hindi mo binigyan ang mga namamasko sa Bicol na bata, ang kanta nila sa'yo ay, thank you, ang babata ninyo, thank you. You. Ang babata means ang babaho. Okay. Kayo ba sa inyo, kumusta? Ano ang Paskuhan ng mga kabataan sa inyo? Actually, dalawa kasi yung klase ng lugar na nakalakihan ko. Okay. Yung una sa Pampanga, ang mga bata doon, wag ka. Bakit? Kapag Pasko, OOTD yan sa kanila, aurahan talaga. Talagang aura? Bibihisan yung mga bata ng mga the best of the best na mga outfits nila. Gown level? Di naman. Hindi naman masyado. Pero parang para lang siyang trick or treat. Okay. Pero maganda. Okay, gets. So grabe yan talaga sila mag-effort. Pero dito sa may kasunduan, sa may Commonwealth, ang mga bata dyan kapag namamasko, mga tamad. Ay, bakit? Maglalagay lang sila ng lata o palanggana sa daan. Okay. Wala silang kahit anong gagawin. Kahit sayaw man lang? Wala, dude, hindi nga rin sila magsasabi ng mamamasko po eh. May nakasulat lang sa karton na namamasko. Ay, wala man lang po. Oo. Tapos kapag tinitigan mo sila, yung tipong tatanguan ka lang nila. Ayan. Matik na yun. Totoo. Tapos halimbawa, naglagay ka ng benchingko. Kunin nila yon, babato sa'yo. Ay nako, iba-iba talaga ang ugali ng kabataan kapag namamasko, no? Totoo. Kaya kahit sabihin mo na ang Pasko para sa mga bata, parang nakakatuwang isipin, pero mostly nakakabuisit. Lalo na sa ating mga matatanda. Ay nako, kaya eto na kabisyo, ibibigay namin sa iyo ang sunod na 2 uri ng Batang Namamasko! Tara, kape! Tara, kape! Ayun po na tayo sa number 1. Inot mo muna, ito ang mga Little Miss Philippines. Ding! Ayan na, mukhang mayaman yung dadaan. Ayusin mo yung pinractice natin, ha? Gawin mo, go! Sige po. Ganito, ang kampana ay tuluyan ang gigising. Ginging, pasok na, go! Ginging! Michelle D! Filipina! Ayan, sige, irampa mo, Ginging. Yung balakang, yan, pak! Ay, pak. Ayan, sige pa. Tignan mo yung bata ko nyo. Effort na effort. Bigyan mo ng pamasko. Kawawa naman, Ha? Wala akong barya dito eh. Miss, bata, halika dito. Okay lang ba sa'yo tong tinapay? Thank you for that wonderful question. If I am to choose between tinapay and pera, pipiliin ko po ang pera dahil pera ang sagot sa kahirapan. Ay, so proud. Ang galing mo, Ginging. Uy, pera raw gusto. Eto, 20. Pwede na ba yan sa'yo, bata? Ay, 20 Kung ako po ang tatanungin, gustuhin ko man, pero hindi magiging sapat ang 20. Kaya dagdagan niyo pa po. And I thank you! Ay, oo nga, mga ate, kuya. Ang mahal ng renta namin dito sa gaw ng bata. Oo, mamas ko lang sa inyo, ha. Ako, dagdagan nyo naman kahit mga 1,000. Dali na, Pasko naman. Ayan. Feeling ko ito yung mga taga Pampanga. Nagiging Little Miss Philippines sila kasi best of the best yung damit nila. Oo, alam mo, isa sa mga ine-expect ko na nga sa mga batang namamasko sa Pampanga, may kasama na yung speakers pag maglalakad. Oo, para yun na rin yung background music nila habang rumarampa sila. At take note, ha, yung speakers na yun, ang laman nun hindi -1. Mga TikTok songs. Ayan. So kumakaldag talaga sila. At yung damit nila ay sinuot nila nung Christmas party din. Hindi pa nilalabhan. So maasim-asim pa. Tapos meron pang mga mancha ng spaghetti. Yan, oo. May mga ganun-ganun pa. Nako. Anyway, that's number 1. Puro naman tayo sa last but not the least, number 2. Pandua. Pangadwa, ito ang mga Mema.
Mamamas ko po. Te. Mamamas ko lang, te. Hoy, mamamas ko? Opo. Eh bakit nanghihingi ka lang? Di ba dapat kapag namamas ko may caroling ganyan? Wala po akong talent, te. Pwede wala. No talent, no pamasko. Alis. Dali na, te. Aray! Pangkain ko lang, te. Dali na, te. Kumanta ka muna ng pamaskong kanta. Go, go! Wala po akong alam na pang caroling. Bata pa po ako eh. Ano ba yan? Anong wala? Ako nga zygote hanggang sa nag-fetus meron. Zygote? Bigyan kita ng sample. Ganito. Sample? Sa may bahay, ang daming bati. Merry Christmas, nawawalhati. Ang pag-ibig, siyang naghari. Tapos dapat may sayaw. Ganyan, gumigiling dapat. May ganyan kasama dapat. Para bigyan ka ng malaki. Araw-araw ay lalaging pamasko lagi. Wait lang, te. Sige po, wag na lang po. Ano ba? Ay, bakit? Bakit? Hindi po ako natuwa sa performance nyo. Ang laswa. Ano ka ba, iha? Yung mga ganong performance ang nakakakuha ng atensyon. Hindi po, wag na lang po. Okay na po ako sa lata ko. Nakakahiya po yung ginawa nyo eh. Ayokong matulad sa inyo. Kaya eto po. 20 pesos. Ay, 20. Para saan to? Layuan nyo lang po ako. Lason po kayo sa kabataan. Eto siya. Shout out sa mga nanay na nagko-coach. Anak, gilingan mo pa. Anak, mag-crop top ka. Oo. Kulang na lang nga matawag na bugaw yung mga nanay. Kaya nga tatay eh. Naku, ganyan na ganyan yung mga magulang ko. Anak, sige, gilingan mo. Ma, nakakalimutan mo, lalaki po ako. Ma, tandaan mo 30 years old na ako. Tandaan na pala, gumigiling pa rin. Ay nako, itong mga mema na to, ito yung sinasabi ko mga taga-kasunduan. Yan. Mga tamad, maglalagay lang ng palanggana, lata sa harap nila. Oo nga, nako, talagang basta makakuha lang ng pamasko, wala man lang effort. Totoo. Ay nako, anyway kabisyo, kung di mo naabutan ng usapan namin ito, yan pwede mo kami hanapin sa aming mga social media accounts. Ako sa aking Facebook, Instagram, Twitter, TikTok at DJ Robin Shena. Same socials mga broski at Konyo Bicolano. O siya kabisyo, makakasama niyo ba kami hanggang mamayang alas 3 ng hapon para bigyan pa kayo ng mga signs, tips at skits sa buhay-buhay. Muli, this is your pinakamagandang probinsyana, DJ Robin Shena. Your Aragon broski like super legit and all Konyo Bicolano. Dito lang yan sa Tara Kape. Tara Kape. Sa 90.7 Love Radio. Feel good ay gagi pare. Awa. Tara Kape! Tara Kape! Konyo Bicolano at Robin Shena!